Hi guys! Kamusta? Ako ang inyong Fru Chef at sa videong ito, isi-share ko sa inyo kung paano magluto ng creamy tom yum. Ito yung mga ingredients natin. Lemongrass. Pinipipiko lang siya ng bahagya para lumabas yung juice at ang bango or aroma. Tapos, hiniwa ko lang siya ng ganito kahaba. Kaffir leaves or lime leaves. Kung wala kayo ng lime leaves, pwede naman yung lemon zest. Kung mapapansin ninyo, pinunit ko yung dahon para lumabas yung bango niya. Ito naman ang galanggal. Hiniwa ko lang naman nilipis. Magkaiba yung galanggal sa ginger, ha? Ito naman ang papakrimi natin, ang evaporated milk, bamboo shoots, fried tofu, brown and white beach mushrooms, pwede rin enoki mushroom or shiitake mushroom, depende kung anong gusto nyong ihalo. Tom yum paste, patis, at saka cilantro. Matapos hugasan ang hipon, tatanggalin natin yung vein niya at saka yung kanyang sungay. Dikitin yung sungay at yung kanyang antena. Tapos, pihit lang para matanggal yung ulo. Set aside natin yung ulo para mamaya. Tapos, para matanggal yung vein na hindi mo na kailangang biyakin, dito lang sa pangalawa. Suki ng either tinidor or toothpick. Dahan-dahan. Ano yung vein? Sorry, hindi ko pala na-i-on yung video kanina bago ko inilagay itong mga ulo. So, ito na siya ngayon. Antayin lang natin siyang mag-caramelize. Matanggal lahat ng liquid. Tsaka natin lagyan ng tubig. Bali 8 cups yung gagamitin nating tubig para sa dalawang lata ng evaporated milk natin. Haluin at medyo kayurin lang natin ng konti yung nag-caramelize kanina sa ilalim ng pot. Ilagay na natin yung natitirang 4 cups of water and then takpan. Pagkakulo, ilagay na natin yung mga ingredients. Unahin na natin ang lemongrass, galanggal, at saka ang lime leaves. Takpan natin to at isimmer ng 5 minutes sa medium heat. After 5 minutes, pwede mo nang tanggalin ang lemongrass, lime leaves, at saka ang galanggal. Pwede rin iwan mo lang siya. Minsan naman, ang ulo ng hipon ay tinatanggal ko, tapos dinidikdik ko, tapos sinasala ko ulit at ibabalik ko yung juice niya. Ang susunod nating ilalagay ay ang labong or ang bamboo shoots. Pagkatapos haluin, takpan lang muna natin ito at antayin natin kumulo. Pagkakulo, ilagay na natin ang ating evaporated milk.
isunod na natin ilagay ang ating mga mushrooms. Ilagay na rin natin ang fried tofu. Pagkatapos haluin, takpan lang muna natin ito at pakaluin ng around 3 to 5 minutes. Maglalagay tayo ng isang pirasong sili. Optional lang to ha, pwede nyo rin dikdikin para mas maanghang. After 5 minutes, luto na yung mga ingredients natin. So, pwede na nating ilagay ang ating mga susunod na ingredients. Ilagay na natin ang patis. Tapos, ito yung tom yum paste. Ito yung itsura niya. So, ilalagay na natin. You can add more if you want. Konti na lang kasi yung natira kong paste, kaya ito na lang yung nailagay ko. Ngayon naman ay maglalagay tayo ng konting green. Ang available sa akin ay cilantro. Yung iba, ang nilalagay nila ay yung sawtooth coriander. Isunod na natin ilagay ang hipon. Pagkalubog nyo ng hipon, patayin na kaagad yung apoy para hindi ma-overcook. Ang pinaka-last natin na ingredient ay ang lime juice. Ilalagay natin ito pag hindi na kumukulo yung sabaw. Haluin maigi at pwede na natin itong iserve. Sana ay may natutunan kayo sa videong ito. At kung meron kayong questions, please write it down sa comment section. Thank you for watching, guys. At siya nga pala, sana isuportahan nyo rin yung isang channel ko, Succinars. Yun ay tungkol naman sa mga halaman, kaya yung mga plantita at plantito dyan. Hello, kaway-kaway sa inyo. See you sa isang channel ko. Ingat, guys! See you in my next video!